Hi guys, this is Lynn Vlogs. Tignan niyo yung buhay ko. Mga guys, oh. Nagpalingki kami ng amo ko. Naglakad. O, sa bahay. Ang bigat yung dala ko guys. Ang buhay OFW guys. Grabe. Diyos ko Lord. Ang bag ko guys, oh. Ang bigat. Hirap talaga ng OFW. Grabe. Pauwi na kami sa bahay. Diyos ko Lord. Ang hirap ng buhay OFW. Mabuti na lang malapit lang ang bahay sa Bacala. Sinabi nila Bacala, maliit na tindahan. So guys, daming sasakyan guys. Ay, Diyos ko Lord. Tay, nasawi try, ano mungkin nanarap. Ha? Hadap eh. Mungkin huwa ka man maarab hon. May di mungkin. Ya Rabbi. Digil na. Diyos ko Lord. Grabe. Bismillah. ممكن ما ادري دي سمان هو ما يجي كم اليوم هذا ما في asan pi dubba yan eh. Dubba. Ay sa dubba. Asan digil. Ito na kami sa bahay guys. Ang bigat yung dala ko. Grabe guys. Grabe. Ang hirap talaga ng OFW. Yan na. Bye guys. Bye.